Magandang araw mga kababayan, magandang araw Pilipinas. Panibagong isyu na naman ang ating pag-uusapan at sa bawat isyu ay ipapakita natin ang salube ng taong bayan sa pamamagitan ng kanilang mga komento. Antivirus, hihilain ni Pangulong Duterte sa impyerno. Parang, uh, you know, diba siya, sabi, sabi ni Inday dati, drag me to hell. <laughs> mukhang si, mukhang si uh, PRRD ang uh, hihila Uh, ang magdadala sa mga dilawan o kayong tiveros sa impyerno. Yung big revelation, okay, ni Colonel Hector Grijaldo. So mga kababayan, dito ninyo makikita na grabe talaga katalamak ang script dyan sa Congress. So alam na alam nyo na na ang, Congre ang, ang House of Representatives yung mga putang inang mga huwad committee na yan, kita kita nyo naman na lahat ng mga sinasabi ng mga resource person ay scripted. Dahil based don sa pag-amin mismo sa panindigan ni Colonel Grehaldo. Madami ang natuwa sa pagdalo ni PRRD sa hearing sa Senado at sa ginawang respeto sa kanya ng mga senador. Kaya naman, suplak at di umobra si de Monteveros, Delima at Jocno dahil di nila kayang si PRRD. At ang kabisteran sa rebolusyon sa congress kung paano nila bigyan ng script ang mga pinapatawag nilang tao para ibagsak si PRRD. The virus hihila ni Pangulong Duterte sa impyerno. Parang uh, you know, 'di ba? Sabi, sabi ni Inday dati, drag me to hell. <laughs> mukhang si, mukhang si uh, PRRD ang uh, hihila uh, ang magdadala sa mga dilawan o kayong tiveros sa impyerno yung big revelation okay ni Colonel Hector Grijaldo. ah uh, actually you know na transcribe ko yung kanila mga sinasabi pero uh, to follow na lang yon yung mga transcription doon tayo sa pinakabuod ng ano ng uh, pagyayari ng uh, hearing na yon so according to uh Miss to uh, Colonel Grijaldo, ay no October 23 nung siya ay pina sa HUD committee na yon ay inimpluwensyahan siya ni Dan Fernandez na hindi kayang i-pronounce ang PNF dating Bombastar, Bombastar 'yon, 'di ba? Yang uh, Boy Dila na si Abante, okay? Na bago mag-start ang hearing, ay pinapunta siya sa isang room, nandoon do yung dalawang abogado ni Garma na kung saan nagdagna yung uh, Colonel Garma na idinidiin ang Pangulong Duterte na nagbabayad ng reward kapag nakagurgur. So, inexplain explain doon ni Colonel, Ag uh, Colonel Grijaldo na apugado ni Garma, si Garma, si Abante at itong si Fernandez na inuudyo niya na pinakita yung uh, paper na ito yung part ng affidavit na to na nag, nakalagay doon na si Duterte okay, ay nasa likod nga nitong reward system na ito. Di ba? So, pinapa-inuudyo pinapa, kan siya na magsinungaling sa, for, sa, ano, sa hearing na yon mga palanga. Now, what? Okay? So, sabi ni Pangulong Duterte ay kakasuhan niya ng subornation of perjury o yung pag-uudyok, paghihimok dito sa pag kay, kay Colonel uh, kay Colonel uh, Grehaldo na magsinungaling at idiin ang Pangulong Duterte. So alam na alam nyo na ngayon mga palangga. Okay? Pinapili siya ng script, sabi ni Ellen. So alam na alam nyo na ngayon, wala na, nag-adjourn na sila palangga. Alam na alam nyo na na ang kuwad uh, committee na yan ay scripted nila tambaluslos. So budi na lang may isang colonel na si Colonel Grehaldo Grijaldo na talaga namang talagang mayroong uh, courage na magsalita. At hindi siya pumayag na odyukan siya nitong ni Dan ni Fernandez at ni uh, Abante. So ngayon, mga kababayan, dito sa ano na to, dito sa hearing na to, nalaman natin yung talagang bonggang-bonggang pasabog na scripted lahat. Okay? Scripted lahat. Uh, kinonsult niya yung kanyang uh, kinonfide niya pala sa kanyang asawa yung ginawa Okay, yung ginawa sa kanya doon sa huwad committee. Na kung saan kinuwento niya, yung sinasabi niya, yung karanasan niya doon sa huwad committee sa kanyang asawa. According to him, pinalipas pa nga niya mga ilang, mga ilang araw para sabihin ang uh, pinagawa sa kanya ni Dan Fernandez at ni Abante na pumayag na pumirma siya, pumirma o sabihin ang kasinungalingan na si Pangulong Duterte ay behind dito sa ano na to reward system na ito o sa paggugur-gur sa Davao ng ganun-ganun na lang. So imagine mo for 30 years na sa kanyang serbisyo, ang sabi ni uh, Rialdo ay uh, pinili niya. Okay? Pinili niya talagang manindigan. Pinili niyang sabihin sa taong bayan, sa inyo doon kanina, at talaga namang uh, hindi siya nagpagamit and that's good. Okay? That's good na hindi siya nagpagamit dito sa mga jutang ginimes na kongresista na ito. So again, si Fernandez at saka si what? Etong si Abante. All right? Nag-explain pa nga siya, nasabi niya, I don't want to credit the men and women of the Philippine National Police. Sabi niya, the institution where I belong. I don't want to destroy my beloved alma mater, the PNP National Police. Academy who molded me with moral values to speak for the truth that I owe and it's time to give it back to the uh, the honor and respect so yun kikinuwento niya doon kanina mga palangga, na inas nga siya ni ng dalawang bogok uh, ng mga congressman na magsinungaling alright na magsinungaling ang uh, doon sa huwad committee na yon So mga kababayan, dito ninyo makikita na grabe talaga katalamak ang script dyan sa Congress. So alam na alam nyo na na ang, Congre ang, ang House of Representatives, yung mga putang inang mga huwad committee na yan, kita kita nyo naman na lahat ng mga sinasabi ng mga resource person ay scripted. Dahil based don sa pag-amin mismo sa panindigan ni Colonel Grehaldo. Hector Grijaldo. Pero, ganun pa man, grabe kung ilang ni Pangulong Duterte, si De Lima at si Virus. Number one punto. Okay? Good point si Jinggoy Estrada kanina. At napansin ko, grabe din yung respeto nila. In fairness, you know, alam naman tayo, magbigay tayo ng credit ko sa tamang credit. In fairness kay Estrada, kay Pimentel, kay Bato, oh, sila lang man ang doon niya, eh? Tapos si Villanueva, talagang yung respeto nila kay Pangulong Duterte yung nando doon na baka natakot sila mura, umulan kaya ng mura doon, di ba? So tama yung sinabi ni Jingoy. tinanong niya kay Delima. Kasi di ba, the, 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 the usual narrative ni Delima na si Pangulong Duterte ay uh, may Dabao Death Squad. Eh kaya naman sabi ni Pangulong <laughs> Duterte, may Dabao Death Squad naman talaga. Yan, mga polis na yun, mga death squad yan. Yan, di ba? Nakakatawa talaga siya. My God, we miss PRRD. At uh, you know, ayaw niyang matapos talaga yung hearing. Nag, nag ano na lang sila, bigla na lang sila nag-adjourn eh. Pinatay na lang, sabi ni Pangulong Duterte. Hanggang 4 a.m. tayo dito. Which is, di ba, personally, uh, ganun siya, gising siya na madaling araw. But anyway, going back kay Dilima, nalapanood ko, na bonggang-bongga, dinidiin niya na si Pangulong Duterte, yun nga, nag, uh, nag uh, may Dabao Death Squad, inamin ni Pangulo. Nakin si Danao. ganon, ganon, ganon. Grabe talagang, talagang ang lupit. Then, ito ang katangahan ni Delima. Alam mo, nang, talagang nangamote silang lahat. Kung napanood nyo lang, oh my God, you're gonna love Pangulong Duterte. Ngayon, ito si Jingoy, oh, eh, naging DOG secretary ka. Naging chairman ka ng uh, Committee on Human Rights. Bakit hindi mo pinailan ng kaso? Uh, si Pangulong Duterte. So, ang sabi ni Dilima, puro hearsay, Kasi daw, may mga witnesses na kinausap nila, da da da, da, da pero ayaw mag testigo Kasi natatakot, da da, da da At sabi nga ni Jigoy, well, you are incompetent. ba? Diba? Kung ganyan, incompetent talaga. During panang, panahon pa ni Noy-Noy, walang na file na kaso kay Pangulong Duterte. May na siyang abogado. Kasi, hindi mo pwedeng, kasi trial by publicity lang talaga sila. Na, o oh, si Duterte ay nanggugurgor. namin naman ni Pangulong Duterte. Bumapatay siya. Kaso nga lang, walang, uma, walang nagpatotoo sa mga pulis na nakawitness sila na may ginurgor si Pangulong Duterte. Kaya ganyan man lang yan si PRRD, sabi ni... ni <laughs> Batov, sabi niya, mga ano lang yan, mga hyperbole, mga ganyan, superlative, sabi ni, alam mo, bali, aliw na aliw talaga ako, oh, may, napa sabi ni, ni Bagtay kay Jingoy. In fairness ha, Jingoy ha, good point ka doon, no? pero alam mo, hindi pa tayo tapos. Ha, masigway ko lang, si Kumar. Anyway, sige, good point ka na ngayon, Jingoy. So ngayon, mga palangga, imagine niyo di ba? Sinisira nila ang Duterte sa media, sa international, na Duterte, Duterte, pumatay. Wala naman palang maipresent si Delima ng ebidensya. Puro her say. Kapag sa korte, kahit hindi tayo abogado, mga palangga, magpapal ka ng case, wala kang witness. <laughs> Dismiss ang kaso mo, dahi. Sino ang mag-witness sa'yo? Okay? Sabi ni, si Fatima, crush. O, oh, jingoy, may nagkakrush sa'yo. Tuloy-tuloy mo yan. Oh. Dito nyo makikita, mga kababa, yun yung comment there. Kasi ang daming mga, mga topic, you know, mag-comment lang kayo dyan, yung mga maalala ninyo. So anyway, yun nga mga pagka, yung unang salvo, talagang grabe yung pangulo. Tapos maganda din yung, yung participation ng mga senador na in fairness sa kanila, baka naman natakot sila kasi umulan talaga ng mura doon mga, mga jutang ginimas talaga. Hindi nila makontep-kontep yung pangulo. Uh, bravo daw si Jingo ngayon, sabi ni Meets. Kahit narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit na nanawagan at mga dismayadong mga netizens. Bayan, gising, gising. Bayan, kung gumising ka, nasadlak tayo sa kumunoy sa pagboto at nabudol tayo ng admin na ito. Lumabas lahat tayo at magkaisan at pababain, palayasin ang mga demonyo, ulupong, ahas, nakaupo sa palasyo. Go, go mga kababayan! Marcos Bangag, resign na. Wala kang karapatang mawalagi sa malaking Nakakahiya ka sa buong mundo. Huwag mo nang idamay ang mga Pilipino sa pagkapulboronik mo. Kapal mukha mo. Resign, pulboronik Marcos, resign. Ensad na i-address ang problema ng bansa na gawa nila. Wala nang ginawa ang kubyarong ito, kundi taniman ng kaso ang mga taong sumasalungat sa kanilang balutot na pamamalakad. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng gobyarong ganito ka wars at hindi malasakit sa bayan ang layunin, kundi ang manatili sa kapangyarihan at pagkamkam, pagwawaldas ng salapin ng bayan. Hindi talaga yan mag-resign kasi hindi naman siya ang namumuno bilang pangulo ng bansa, kundi yung asawa niyang palaka naghahaman sa kapangyarihan. Dapat ang gawin dyan, magkaisa ang taong bayan na paalisin sila. Hindi na yan sila magbabago. Kailanman, ganyan na talaga sila. Matanda na eh. Kaya habulutin na yan sila para matapos ang problems at maging maunlad naman tayong bansa. Dapat taong bayan ang sugurin malakanyang nili sa impact at atiktador and their assos Talagang galit na galit na kaming taong bayan ang tabay lang sa marcha at masa sa EDSA. Parang walang matino sa gobyernong ito. Lahat ng nakasentro, paano kumita sa pera ng taong bayan? Nakakalungkot. Di kayang banggain Bangag, paano under sinalist smugs? Maliwanag pa sa pulmon. Talamak ang mga tambaluslos sa BBM admin. Masahol pa sa dilawans. Yan ang kahinaan ng gobyerno. Gagamitin ang kaban ng bayan para lang sa paglutas ng problema na hindi nila kayang solusyonan. Dati, mga adik hinahabol. Ngayon, mga adik ang nanghahabol. Kailan pa tayo kumilos para mag-people's power para hindi mahuli ang lahat?